tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga, CLTV 36 News Stream. Justin Tizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. At ito po, meron ho tayong live ho tayong napapanood mga kabalan nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa ating Air Cable Converge Channel 71. Ganyan din ho mga kabalan sa ating 37 cable partners dito ho sa Central Luzon at sa Pampanga, syempre sa Free TV Channel 36. Kumusta ho kayo mga kababayan? Marami ho tayong balitang binabantayan. Of course, alam natin yung ongoing scandal dyan sa mga flood control projects. At kahapon nga, nakita natin, hindi pong kekatang kabalan, Secretary Vince Dizon ng DPWH, sinilip hindi pong flood control project kaya ni pong kandating Arayat, Pampanga. Mamaya ihahatid ko sa inyo yung latest dyan dahil kaninang alas 8:30 ng umaga ay humarap din sa miyembro ng media. Ito hong si Secretary Dizon. At may mga announcement din, may mga development din. Siyempre binabandayan din natin ang bagyo. At ito hong paglakas ng itong opong. Ayan, for the meantime, sige. Balitang may paggagamitan muna tayo traffic situation dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO.
Dito muna ho tayo sa gawing itaas, kung saan yung ating mouse pointer. Ito ho'y area ng Del Rosario. At dyan ho sa may traffic light section dyan sa may Del Rosario. At light traffic po ang sitwasyon. Pagdating naman sa may sakop, dito sa tapat ng Maimpis, ay may bahagyang pagbabagal ng mga sasakyan, laro na ho yung mga patungo ng south, o yung patungo ng intersection Dolores, San Fernando downtown. Ganyan ho ang sitwasyon sa oras na ito. Diyan sa may sakop Maimpis. Sa kabilang linya naman, maayos naman. Mabilis yung daloy. Hindi ganun kabilis yung daloy, of course, dahil merong road construction, pero hindi naman po yung usad pagong ika nga kung tawagin. May bahagyang pagbabagal. And lalo na doon lang sa may outermost lane. Pero nakita naman natin na continuous flow naman po yung traffic situation dyan sa area na yan. Ganyan din ho sa may San Isidro. Ang namomonitor nating pagbigat ng daloy ng trapiko dito ho sa may Barosa going to JBL, opo dyan sa may area ng JBL ay may pagbabagal na ho ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan. Pagdating naman ng Santo Niño, Palawe at iba pang portions ng Jose Abad Santos Avenue na sakop ho ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, ay maluwag ang sitwasyon sa oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. Kabalen, tuloy na natin dito ho sa press briefing muna ng Pag-asa kaugnay ho sa Tropical Storm Opong at paano nga ba ito makakaapekto dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Pakinggan ho natin ang ulat panahon mula po sa DOST Pag-asa. Ang latest sa lagay ng ating panahon at sa bagyo na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Lumakas pa nga itong si Bagyong Opong at huling nakita ang kanyang sentro sa layong 880 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. So ang kanyang maximum winds ay umaabot po ngayon sa 65 kilometers per hour near the center at gustiness na 80 kilometers per hour. Kaya nasa tropical storm category ho ito sa ngayon. At ang kanyang movement west-southwestward at 20 kilometers per hour. So sa kasalukuyan, itong bagyo medyo may kalayuan pa po sa ating landmass. So wala pa po itong direktang epekto sa ngayon sa atin, sa anumang bahagi na ating landmass in terms of winds o in terms of severe winds at mga pag-ulan. At wala rin po tayong signal pa sa ngayon at as of 5 a.m. na bulletin natin, wala pang nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Pero maya-maya lamang ay i-discuss po natin yung track na latest na ipinalabas po natin. At maliban po dito sa bagyong si Tropical Storm Opong ay magbibigay din ho tayo ng karagdagang impormasyon sa bagyo na nasa labas ng ating PAR. Ito po si formerly Nando. So ang kanyang sentro po ay huling nakita sa layong 760 kilometers kanluran ng Basco, Batanes. Taglay pa rin ho ang lakas ng hangin. Umaabot sa 185 kilometers per hour near the center at gustiness na umabot po sa 230 kilometers per hour. Sa ngayon, sa nakikita po natin, tuluyan na nga po ang kanyang paglayo sa ating area of responsibility at wala na po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating landmass. Maliban ho sa, kumbaga natutulungan pa nitong ma-enhance yung southwest monsoon na siya pong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. So sa ngayon, ang weather system na nakakaapekto sa Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas ay habagat o southwest monsoon. At dahil po dyan sa ating forecast, sa malaking bahagi ng Luzon, including Metro Manila, ay generally maulap ang papawirin at mataas pa rin ho yung tsansa ng mga pag-ulan, especially sa kanlurang bahagi ng Luzon. So nariyan pa rin ang banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kahit kailangan pa rin maging alerto ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro dahil doon po concentrated yung malalakas na pag-ulan for today. So sa natitirang bahagi ng Luzon, magdala ho pa rin ho tayo ng payong saan man ang lakad natin sa araw na ito at mag-ingat pa rin ho. Samantala sa Visayas at Mindanao, for today's forecast ay improved weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. May tsansa lamang ho ng mga localized thunderstorms lalo na po sa hapon at gabi. So again, i-discuss po natin yung track na ipinalabas po natin as of 5 a.m. Makikita nga po natin na simula sa mga oras na ito, ini-expect natin ay mag-west-northwestward na ang kanyang direction. So medyo tataas na po itong track
at tinutumbok po nito ang Southern Luzon area o Southern Luzon. At ang kanyang landfall point nakikita nga po natin between Southern Luzon o between Bicol region at Eastern Visayas. So as long as nakapaloob po tayo sa probability cone, ibig sabihin posible pong direkta tayong daanan ng sentro ng bagyo. So kailangan hong maging handa. Dahil kailangan po nating maalala na hindi lamang po yung landfall point ang maapektuhan ng bagyo kundi meron pong diametro. Yung katawan nitong bagyo ay medyo malawak. So ibig sabihin, imaginein ho natin kung sasabay po ito dito sa track, mahahagip ang malaking bahagi ng Visayas, ang halos buong Southern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon by Friday until Saturday ho yan. So sa mga kababayan natin, patuloy natin pinaghahanda at pinag-iingat. Please do the necessary actions para po maprotektahan ang ating buhay at mga ari-arian. So sa atin nakikita nga po, posible na before po ito mag-landfall ay marireach po nito ang severe tropical storm category. But hindi din natin nare-rule out ang tsansang lalo pa po itong lumakas o yung tsansa ng further intensification lalo't nasa dagat pa rin ho ito. Kaya't mag-antabay ho sa magiging updates ng Pag-asa. So ine-expect din po natin within today, posible ho na mag-raise na po tayo ng tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ho ng bansa o sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Eastern Visayas para po magkaroon din tayo ng enough time na pag-prepare at enough lead time. Para naman sa ating weather advisory. So in effect pa rin ho ang ating weather advisory today. Ibig sabihin possible pa rin ho yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. At ito po ay dulot ng habagat o southwest monsoon. So hindi pa rin ho pwedeng maging kampante. Kailangan pa rin maging alerto pa rin tayo sa mga banta ho ng localized flooding. By tomorrow naman, ina-expect ho natin sa Occidental Mindoro dahil pa rin sa habagat, mataas pa rin ho yung tsansa ng malakas na pag-ulan. So 50 to 100 millimeters of rainfall pa rin ang inaasahan natin. Samantalang dito sa Northern Samar at Eastern Samar, bukas din magsisimula na pong maramdaman ang malakas na mga pag-ulan dahil po ito sa epekto ni Bagyong Opong. By Friday, makikita nga po natin lumawak na yung mga lugar kung saan ay makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan. Medyo widespread ho na mga pag-ulan ang inaasahan natin dahil sa passage nitong si Bagyong Opong. So red o nakataas po itong red. Ibig sabihin more than 200 millimeters of rainfall ang pwedeng maranasan sa Northern Samar at Sorsogon by Friday ho yan, as early as Friday. And then 100 to 200 millimeters of rainfall naman sa Eastern Samar, sa Samar, Masbate, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, Quezon, at sa Quezon Province. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, maging sa Romblon, Aklan at sa Capiz. So sa mga kababayan natin doon, kailangan pa rin hong mag-ingat at hindi po pwedeng maging kampante at patuloy po tayo mag-monitor sa updates ng Pag-asa ukol sa mga rainfall advisories, mga rainfall warnings, heavy rainfall warnings at even yung weather advisory po natin. So dahil naman sa epekto ng southwest monsoon, ito po yung patuloy na na-enhance ng dating si Bagyong Nando na nasa labas na po ng ating area of responsibility at ng bagyong si Tropical Storm Opong. Ay ina-expect natin ang mga occasional gust to winds o yung pamisa-misang pagbugso ng hangin sa malaking bahagi ng Luzon sa araw na ito, sa Western Visayas, Surigao del Norte at Dinagat Islands. Habang bukas sa Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, Ilocos Norte, Palawan, Siquijor, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Oriental, Davao del Sur at maging sa Davao Occidental. Habang Friday, sa Batanes naman, Babuyan Islands, Cagayan, Ilocos Norte, Siquijor, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. So yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 11 a.m. maya-maya lamang. So magantabay po tayo at stay tuned po. Ito ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matuto at
Yan ho, kabalen, ang latest kaugnay ng lagay ng ating panahon. Narinig ho natin mula kay Lori Galicia ng DOST Pag-asa. Ito hong epekto nitong bagyong Opong. At bagamat nakalabas na nga ng Philippine Area of Responsibility, ito pong Sinando, ay nandyan pa rin nga yung kanya ring ika nga effect sa ating mga ibang lugar dito ho sa ating bansa. Ito, wag na ho nating patagalin itong balita. Makakasama natin nandito sa ating mag-report ng live, Paulo G. Santos. Paulo G. Magandang umaga sa iyo, Kuya Justin, at sa mga followers ng CLTV 36 News. At totoong ang daming ganap dito sa ating binabantayang lalawigan, Kuya Justin. Di kaugnay nga nitong pagbabantay din natin sa mga flood control project dito sa ating lalawigan. So sa inyong nakikita ngayon, Kuya Justin, Kwentuhan mo kami dito sa naging kwentuhan mo muna kami dito dun sa naging journey ninyo kahapon kasi napanood natin ito pero meron kang eksklusibo siyempre na 360 footage, yung news gathering, yung proseso para maunawaan ng ating mga kababayan. Nang milyari na po, nang kasikaninguran, you were there at bubunutin yung sheet pile, merong ganitong usapan, so may development na ba? Totoo, Kuya Justin. Ito ngang pagbisita ni Secretary Vince, hiningi ng mga Kapampangan, yung kanyang mga kabalen, dahil alam naman natin tubong porak, kung di ako nagkakamali, si Secretary Vince Dizon. And once upon a time, sa kanyang mga inupuang posisyon sa gobyerno, talagang focus siya dito sa Central Luzon. At hindi na pag-iwanan, nung natatandaan mo, nung COVID-19, hindi na pag-iwanan sa bakuna ang Central Luzon, di ba? Dito sa Pampanga. Kaya kasabay nitong mga kontrobersiya na pumutok itong issue ng korupsyon sa flood control, inasahan nila na ito sana ang unang probinsya na kanyang bibisitahin. So, doon pa lang sa clamor ng tao, ng mga Kapampangan, Kuya Justin, taga ng pagnasanda na di naneng marakala oras ining Pampanga. So, kahapon nga, mga bandang alas 9 ng umaga, Kuya Justin, nakatanggap tayo ng mensahe mula sa advance party ni DPW Secretary Vince Dizon na siya ay iikot dito sa area ng Kandating, unang imumuna na kanong puntalan, karening visitation site, ining Kandaba flood control, ining Kandating flood control. Hinintay natin siya mga bandang alas 3, alas 4 na yon, Kuya Justin. Pero sa takbo nitong lakas ng ulan, talagang baha pa dun sa area ng magtungo siya. So, nagstay pa siya sa sasakyan ng halos 30 minuto. Kasi sa pagbaba niya, Kuya Justin, ang sumalubong kay Secretary Vince Dizon yung gutter deep na tubig dahil nagpondo dun sa mismong komunidad. So, sa suma total, Kuya Justin, itong kanilang pagbisita, in fairness, dito ko sa ginagawa nilang inspection, Kuya Justin, may nakahanda na silang mga expert na kinukonsulta. Nandun kasi si General Magalong, itong advisor ng ICI, Kuya Justin, at sa linya ng telepono, kakagad-agad yung mga query na ibabato doon sa kausap niyang engineer. Unang siniyasat nila doon sa area yung kung gaano kalaki yung landmass na bumagsak. Dahil major river system yung Pampanga River Basin, Kuya Justin. Ang unang tanong nila, gaano kalalim yung inyong pag-research dyan sa flood control at bakit ganun na lang kalaki yung pondo na inyong inallocate? Ito pa mo yung kitang dakarening engineer. At may paintagon, Kuya Justin, ala na yung manining DPWH District Engineer, DE Almer Miranda, na sa paunang impormasyon nating narinig, sila naman ay nagtungo na dun pa sa ibang visitation site, gaya dito sa area ng Maasim River dyan sa Candaba. So walang district engineer o representante ng DPWH Pampanga 1st District Engineering Office ang nakaharap si Secretary Vince Dizon. So ang assessment, Kuya Justin, talagang doon pa lang sa research bagsak na. Oo. Sige, so simulan muna natin doon sa walang district engineer na nakausap at merong nabanggit nga ano ang naging instruction, ano ang naging
reaksyon ng secretary kaugnay nitong of course doon sa dinatnan niyang proyekto, naranasan niya baha pa, tapos eto nga with regards doon sa yung absence ni DE Almer Miranda, nagkausap na ba sila? Nagpaabot na ba siya ng ano ba memo, kaya kailangan ba niyang humarap, etc.? Ano yung development doon? Ang latest ngayon, kahapon pa lang binanggit niya na ipapasyokos niya, no, itong si D. Almer Miranda. Dahil dito sa kanilang mga initial assessment, talagang ang banggit, Kuya Justin, substandard. Ganun yung mga termino. At doon sa proseso ng investigasyon, Pero doon sa Paulo G, yeah. susundot lang ako ng tanong doon sa history natin ng pagko-cover nito, kasi po ining kandating flood control project eman bayo kay katamo anyang malasakini katamo yung pekamumo na uling itaming media nga tsukeni na Totoo. minta ketang kandating makatapilan beses na niya kasabi di Almer Miranda nano ing sasabyana anyang panahon nga ita atin niya kaya ba mismo many batan o po substandard ya alipo masalesya pa ang gawa kasi if I remember it right ang dahilan nila noon masyadong malakas yung current kaya hindi kinaya, and they were also referring to climate change. Ang sinisisi nila ay climate change kung di ako nagkakamali. Meron yun, na-interview natin, ang sinasabi nila malakas yung current sa ilalim kaya inuuka, yung disenyo ay hindi na bumangay dahil nag-climate change na. So ano ngayon meron na ba siyang latest na sinabi or eto ba yung sinasabing climate change? Nakarating ba to kay Secretary Vince Dizon? Kuya Justin, lahat ng mga tanong, no, na kanyang ibinato, talagang kumbaga na iba to lahat dun sa mismong kontraktor, si Edgardo Sagum, itong may-ari ng Edmarie. At ang binabanggit naman ni Sagum, talagang ito'y dumaan naman sa engineering design nitong Pampanga first DEO. So, ginawa lang daw niya kung ano yung nasa plano. Pero paglilinaw ni Sagum, Kuya Justin, hindi lahat sa kanila naibaba yung buong proyekto. Dahil yan, may nga rin muna mga ayal benta mo kay ayal benta king Senado, yung investigasyon sa Senado, na chap-chap yan. Merong 20 million noong 2018, may 20 million, and may 91 million noong 2023, at noong 2024, para parehas la pondo ko Justin, natin niya naman 91 million. At itong 2025, ang lumalabas, kahit nga doon sa privilege speech ni Senator Pampilo Lacson, isa ito sa mga tinukoy, Kuya Justin, na nakapag-allocate pa ng 100 million pesos para sa taong 2025 na question at yan hindi na naituloy pa dahil hinarang. So dun sa tanong mo, Kuya Justin, kung maikakatwiran pa ba nila yung climate change, ang natatandaan ko at abangan ng mga followers natin sa CLTV 36 News, dahil may archive ako, Kuya Justin, ang depensa ng proponent ng Pampanga 3rd District na si former Congressman SDS Dong Gonzales. Ang sinasabi niya, kailangang masiyasat yung takbo ng quarry diyan sa area ng Kandating. Dahil ang binabanggit niya kasama ang MGB noon, Kuya Justin, ang kinu-question niya, dahil meron daw breakwater, merong isla dun sa hindi kalayuan dun sa mismong Kandating community na yun humaharang kapag malakas ang volume ng tubig sa taas, no? So yun yung depensa niya nung araw. Dahil alam mo naman, Kuya Justin, matagal ng issue ito at inabutan din ng nagamit din sa panahon ng kampanya laban kay Kong Dong Gonzales, Kaya yung depensang yon talagang isa rin sa ikinukonsidera kung yan ba ay totoong nakakaapekto do sa river flow, pero meron din akong panayam kay Pampanga former governor at ngayon Vice Governor Dennis Delta Pineda na walang overquarry dun sa area ng Kandating. At kung pag-uusapan daw talaga yung structural integrity, kahit hindi daw siya inhinyero, Kuya Justin, sentido komon, bakit yung sheet file, kung malakas ang agos, dapat
patungo yun sa kabahayan. Bakit yung Oo. bagsak ng sheet pile patungo sa mismong bunganga ng ilog? So, sentido commun naman daw ang sinasabi ni Governor Dennis Delta Pineda diyan sa Oo. issue na yan, Kuya Justin, no? So, doon sa pakikitungo doon sa lagi nilang depensa na climate change, hindi na bumenta kay Mayor Benji Magalong. Dahil Oo. doon sa mga technicalities na binuksan nila gaya nung sheet pile, gaano ba kalalim, parang too Mm. good to be true daw, Kuya Justin, yung 36 meters na Okay. dugtungan. Wine-welding daw nila yon hanggang doon sa umabot sa ilalim, no? Kaya tinatanong ni Mayor Magalong, nag-soil testing ba kayo diyan? Paano mo sasabihin yung 36 Oo. meters talagang mailulusot sa ilalim, sabi. So, ang wait and see natin ngayon, Kuya Justin, kahit nga ako, kinakausap ko yung chief of police nung Arayat, no? Mm. Yung pagbunot nila ng sheet pile. At dito, magkakaalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo. Oo. Paolo G, isa pang mainit na usapin dyan, nabanggit mo kanina, yung proyekto may phase na na-award sa EDMARI. Nandyan Mm. sa nasabing inspeksyon ng may-ari ng EDMARI Construction, Engineer Edgardo Sagum. Pero may mga Yeah. usap-usapan, sinasabi, pinahiram lang yung lisensya. Of course, wala pang... meron na bang ika nga ebidensya yung DPWH na itanong din ba ito ni I understand na itanong to ni Secretary Vince mismo kay Engineer Sagum. Please tell our viewers about it. Yung konfrontasyon na yun, yun yung pinaka-climax, Kuya Justin. Kumbaga, sa Oo. nanonood ka ng pelikula, yun yung Mismo. tipong, Oo. yun yung tipong itatapon yung yung, yung, ah, yung tubig, no, kung ikaw ay nagsisinungaling. Sa totoo lang, yung ginawa ni Secretary Vince Dizon na yun, inabangan at viral ngayon sa ilang nating mga post. Ang depensa dito ni EDMARI owner Edgardo Sagum, wala daw katotohanan. Pero anong basis naman ni Secretary Vince Dizon, kasi yun yung tanong nila galing lang ba yan kung kani-kanino? Ang sabi ni Secretary Vince Dizon, sa mga proyekto ng gobyerno, Kuya Justin, kahit sa usapin ng mga engineering design, wag imenos yung intel ng Oo. local community. Dahil Oo. sila ang nakakaalam sa ground, sila ang nakakasaksi, kahit itanggi, pero isa yang scheme, yung royalty kung tawagin ko yan, Justin, na nanghihiram ng papel sa Oo. isang construction company at saka iba naman ang gagawa. Kaya ang resulta nito, dahil maraming nabibigyan, dun sa mismong proyekto, kaya substandard. So sa kabuuan, Kuya Justin, hindi bumenta sa suma total ng diskurso nila, hindi bumenta kay Secretary Vince Dizon at kay Mayor Benji Magalong Oo. yung sinasabi ni EDMARI na sila ang gumawa, no? So Mm. doon, Kuya Justin, ang babala ni Secretary Vince Dizon, kung ano ang nangyari sa Bulacan at kung hindi ka makikipag-cooperate sa amin, mas mabigat na asunto ang kakaharapin ng EDMARI. Ayan. Paolo G, eto gusto ko ring itanong dahil matagal na nga nating nasusubaybayan itong kandating flood control project. Eto, technicalities yung mga yan ng korte, pag-uusapan na, yung haharap na, etc. Pero itong mga kababayan natin doon, kumusta sila? Kumusta lang kay katamong kabalen napon as nang kasi kaninguran, bubyong ingangin. Siyempre, nano yung sitwasyon da ken? Alam mo, yung mga kababayan natin kahapon, hopeful na may mabuting mangyayari na dun sa kanilang komunidad dahil dun sa pagbaba pa lang sa sasakyan ni Secretary Vince Dizon, accommodating niya. Kumbaga, Kenny ko po, burita ko po damdaman. Nakumusta ko po, makalunos ko po, balumi, makalunos kayo. Lalo-lalo na itong isang bahay dito, Kuya Justin, na may mga crack na yung bahay, at yung mga naunang infrastructure dyan sa bakuran nila na nawasak na, kinain na ng ilog. Oo, so ngayong bumabagyo, malalakas ang ulan at dahil sira itong supposedly dapat magko-control ng baha at magliligtas sa kanilang buhay, is it safe to say o pwedeng sabihin na delikado talaga ang buhay nila ngayon dahil
sira itong flood control project na to. Ang buti sa paglalabas natin ng impormasyon na 'to, yung Mm. agarang pagtugon na Oo. yung unang portion, Kuya Justin, na gumuho, nakita ko, Kuya Justin, nakatinding na, pero Okay. meron pa ring portion na bukas at, Mm. patuloy nilang ginagawa. So, sa depensa nga nitong Edma Reconstruction, ito'y libre at walang babayaran ang gobyerno sa kanilang pag-rehabilitate muli, Alam Mm. mo, may pattern ako nakikita ngayon sa mga kontraktor, Kuya Justin, ha? Ano yan? Yung Yung mga warranty ba? warranty, libre, kusang Oo. loob, 'di ba? Hindi lang sa third district, I mean, hindi lang sa third district ng Pampanga yan, ha, kahit sa Oo. Pampanga sa first district, 'di ba? Mm. Yung sa Kitangil River, o ano sabi ng district engineer doon? Sinabi niya, libre lang yun kasi para at least proteksyonan, di ba? Nagmamalasakit daw yung mga kontraktor. At isipin mo, pagka libre, Kuya Justin, napakabait talaga ng mga kontraktor Abay, natin sa Pilipinas. maraming salamat. Abay, Paulo G, kung ganyan pala kabait yung mga kontraktor, dapat ating palakpakan natin yung mga kontraktor. Palakpakan mo! Oh. Oo. Kung ginagawa nila ng libre, di ba? Oo naman, Diyos ko naman, palakpakan natin sila. Ayun, oo. Pero alam mo, ano pa Kaya ang dapat natin banal-banal na lang. Totoo ka rin. Na ano pa yung dapat nantakik yan, ganing balita tamo ngayon yun, sundo kaya pa pala yung kwento kung makananya mayayari. Paano nagtapos yung pagbisita nila? Sa pag-iikot nila dun sa area, ang isa sa rekomendasyon, minarkahan ni lahat ng mga bubunutin. At ngayong araw, malalaman kung sino nagsasabi ng totoo. At Paulo G, nawala ka. Na-mute yung audio mo. Ayan. Paulo G, nabunot yata yung mic ni Paulo G. Santos. Ayan. Paulo G. Okay, sige, balikan natin mamaya si Kuyang Paulo G. Santos. Ayan, for the meantime, ito, habang hinihintay natin si Paulo G, papapanood ko sa inyo mga kabalin, itong pahayag ni Secretary Dizon sa press conference kanina. Ayan, dyan na. Ito na si Paulo G. Sige, Paulo G, go ahead. Kuya, doon sa mga minarkahan, na sheet pile, ang talagang nasa close coordination with the ICI, itong mga miyembro ng Philippine National Police. Nakita ko din, Kuya Justin, doon sa mismong area. Ayan, FYI, doon sa mga nagtataka, anong pakialam ng PNP? Anong pakialam nitong mga militar dito sa ginagawang investigasyon ng ICI? Sila ho ay na-deputize, Kuya Justin, na i-secure yung mga lugar at sila ang magtutukoy doon sa mga mapa, doon sa mga coordinates, kung papaano yung mga flood control na napondohan. Kasi isang realidad, Kuya Justin, na mali yung coordinates, na naliligaw at yung pinakalitis nga, 'di ba, may mga sinuspindi na district engineer dahil nagtatamper ng mga ebidensya, Kaya ang nakita ko dito na nakapronta, Kuya Justin, at hindi lingid sa publiko, na once upon a time naging CIDG Regional Director dito sa Region 3, si General Rudy Lacadin, na naka-assign ngayon sa Pampanga para magsagawa ng koordinasyon dito sa mga miyembro ng Philippine National Police para yung coordinates, Kuya Justin, talagang masiguro na natatamak ya base karetang information na Achu Kening DPWH. So, sa pagtatapos ng kanilang pagbisita, hindi na nila nagawa pang pumunta ng Candaba. At dumaan na lang sila dito sa tulay naman, Kuya Justin, na nirekomenda ni Mayor Luris, Jeff Luris, dahil 8 taon na raw na hindi napopondohan at na parang naiwan, na may ngalawang laretang bakal, pasayangan na sana misunduye itang kalsada ngay uling yang magdugtong mo naman kening area na ning Kabyaw ampo pa ning Kenny Balen na Santa Ana, ko Justin. So ang assessment na ng mga Secretary Vince Dizon, dapat sana karetang pondong dapat mididinan na mabilis sa kaparalanan na magawain na itong proyekto, ilaing ma-prioritize at intutunan ka ko yan, Justin, ini pa yung makabulang na sasabihan ng Secretary Vince Dizon, burinang pilasan masalese,
makanano ya mumulay ing budgeting kareng infrastructure project. Wow. Oh. Kaluban na nitang gagawa kang flood control nung wala na ka man master plan o tuldo na ka mun tuldo nga na. Yung makanano makanano nitang priority mong project. Baka nitang masisira, Kasi yan din ang mga punto de vista nitong mga local leaders natin. Bakit pinondohan yung major river system na doon sa Oo. ilalim? Doon talaga yung binabaha, At sa initial research ng CLTV 36 News, Kuya Justin, na bukas makalawa, ating ibabangga yung mga datos, magugulat ka kung nasaan ang may malaking flood control project sa Pampanga. Kung nasa upstream ba o nasa low stream. Yan ang susubaybayan ng ating Oo, parang mga ngayon pa lang nakikinikinita ko na dahil nga doon sa mga dito sa mga numero at mga datos na nakikita, parang meron ngang mismanagement kung tawagin doon sa pag-identify nitong mga proyekto. Paolo G, ano yung susunod na magiging hakbang? At of course, kailangan nating makausap din si District Engineer Miranda dito sa naging usapin. Ikaw ba nakapag-message na rin sa kanya upang mahingi yung kanyang panig dahil nabanggit din yung kanyang pangalan dito nga sa ginawang inspeksyon ng kalihim? Ang huli na lang naming usap po yun, Justin, yung coordination dun sa pagpunta niya dun sa site. Pero ang mga narinig nating impormasyon doon talagang pinaghandaan nila yung pagpunta niya dito sa Candaba. Hindi sila nagkatugma na dyan sa unang site talagang hahanapin na ni Secretary Vince Dizon si District Engineer Almer Miranda. Pero nagre-reach out muna din tayo, Kuya Justin, dahil ang latest ngayong umaga naisa formal na yung show cause order na nabibilang yung kanyang pangalan, Kuya Justin. Okay, maraming salamat Paolo G. Santos sa iyong ulat at mag-ingat kayo sa inyong lakad ni Paring Johnny. Yan ho, kabalen, si Paolo G. Santos naghahatid ng balita at binigyan tayo ng kanyang insight kaugnay ho nitong nangyaring kanilang site inspection. Ito, pakinggan ho natin ang pahayag ni Secretary Vince Dizon sa press conference kanina kaugnay ho nitong kanyang mga nadiskubre rin sa inspeksyon. From, kunyari, the back and then awarding it. Yes. Ang direktiba ng Pangulo, top to bottom cleansing. Top to bottom. Kaya mapapansin niyo po, doon sa unang kasong final natin at doon sa mga susunod na ipa-file din ng ICI na sinabit na natin base sa sinabit natin mga ebidensya at dokumento, top to bottom. May tinitingnan na ba kayo, Seth, na mga involved with bids and awards, ganyan? Are you Yes. looking into them? Yes. And we have already filed. There. Doon sa una pa lang, meron na doon. So, this is top to bottom. Every step of the way. People have to account for this. Ng DPWH. I still do not fully, it's so complicated. I still do not fully understand how projects are chosen, how projects are planned, and then eventually how projects are budgeted, and then how projects are implemented. No? Pero, ang masasabi ko lang, kailangan baguhin ang sistemang ito. Kasi itong sistemang ito, ang nagdala kung nasaan tayo lahat ngayon. No? Hindi ko nga naiintindihan kung ano yung allocable, hindi ko nga naiintindihan yun. To be quite frank, I don't fully understand what that even means. No? But I do know, kailangan ng mga project sa mga munisipyo, city, distrito, probinsya, region. Kailangan yan. Ngayon, kung paano sila pinaplano, clearly may problemang mga dyan. Service employees or officials and may kailangang proseso. No? So, ang unang step ng proseso, kamukha nung ginagawa natin dati din sa DOTR, sa mga tinanggal nating mga LPO,
OTS, etc. May proseso ito. At simula pa lang ito. So makikita nyo dyan, yung mga show cause orders, bibigay ko sa inyo yung mga show cause orders na pinadala natin sa mga opisyalis na ito. Unang-una, Regional Director Gerard Opurencia ng NCR, reports of lavish lifestyle above their means. Kasama na to sa order ng ating Pangulo ng lifestyle checks. No? RD Danilo Villa ng Region 7. Again, lavish lifestyles ito. No? Lavish lifestyle ito. Former RD Gerald Pakanan ng 4B. Ito yung regional director na nag-implement nung in-inspect nating mga proyekto sa Oriental Mindoro. Nakita na naman natin na very substandard. So yan, pinadalan din natin siya ng show cause order. Si RD Gaddafi Tanggol ng CAR. No? Ito din ay base na rin sa mga narinig natin at na-report sa atin ni Mayor Benji Magalong na na mga tinatamper na dokumento. So in the spirit of command responsibility, pinapadala na rin natin ng show cause order si Regional Director ng Cordillera Autonomous Region. Si Attorney Brandon Raya, ito, lavish lifestyle. Konektado to dun kay RD Danilo Villa ng Region 7. No, may mga report kami dito at later on maglalabas kami ng mga Facebook posts nitong dalawang taong to, si RD Villa at si Attorney Raya, na maluluhong mga pamumuhay. No, meron pa kami nakita dito na gumagamit pa ng mga chartered airplane, no, para bumiyahe. No? So, kasama yan, no? Si District Engineer Isabelo Baleros. Ito ay former DE, former to, no, na natanggal na pala ito nung hindi na na-implement nung time ni Secretary Bonoan, no? Reports of substandard projects, no? And we have also received some reports dun sa Las Piñas, Muntinlupa ng pagtatamper ng mga dokumento. So, nagpadala din tayo ng show cause order dito. Si DE Almer Miranda ng Pampanga, yung pinuntahan namin ni Mayor Benji kahapon, no, for substandard projects. At yung DE ng La Union, no, dun sa Bawang, na rin-inspect namin ni Mayor Benji Magalong last week. At itong dalawang DE ng Quezon City, first and second, base dun sa binisita ng ICI last week at report ni Mayor Joy Belmonte. So again, initial list pa lang ito, base sa nakuha nating mga reports at evidence na sinabmit sa atin ng iba't ibang sources. So we have sent official show cause orders dito sa mga opisyal na ito ng DPWH. Kasama na rin to dito sa ating top to bottom cleansing, no, na ginagawa natin yan. So they are given, how many days? Sorry, let me. Balitang makatotohanan. Yan ho mga kabalen, ang latest kaugnay nitong investigasyon ng DPWH sa pangunguna ho ni Secretary Vince Dizon. Of course, ifo-forward din sa ICI o yung Independent Commission nga na binuo para ho silipin itong mga infrastrukturang maanomalya. Ano? And kabilang nga dito sa mga binanggit ang District Engineer ho ng Pampanga, Almer Miranda, at iba pang opisyal, pinadalhan po ng show cause order. Yun hong reason naman kung bakit pinadalhan ng nasabing order si DE Miranda ay dahil nga dun sa substandard project na kanila hong nasilip dito ho sa may barangay Kandating, Arayat, Pampanga. Mga kabalen, ako po ay magpapaalam na at yan ho ang ating programa sa araw na ito, araw ho ng Miyerkules, September 24. Tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 News dahil ihahatid namin sa inyo ito hong live public consultation. Diyan ho sa may Angeles City
sangguniang panlunsod, kaugnay naman nitong environmental fee na mainit din hong usapin dahil kung matatandaan ho ninyo, naging battle cry yan ng maraming Angelenyo even before the elections dahil sinasabi pabigat sa kanilang bayarin itong environmental fee na otomatikong isinisingil sa kanilang water bill at lalo at kailangan din para sa mga ibang rekisitos kung kayo po ay magnenegosyo diyan sa syudad ng Angeles. Nasuspend din na ho yan, pero ngayon ay kailangang dinggin at upang malaman din kung ano yung magiging pinal na kahihinatnan dito pong nasabing paniningil ng environmental fee sa lungsod ng Angeles. Ihahatid ho namin sa inyo yan live. Nandun ho ang ating reporter na si Ashley Punsalan kasama si Kabayan Art Consuelo para ho makibalita at syempre maghatid sa atin dito pong impormasyong ito na mainit din. So tutok lamang ho kayo dito po sa CLTV 36 News page dahil tuloy-tuloy ang paghahatid namin sa inyo ng real-time na mga balita. Muli, Justin Dizon po ng CLTV 36. Like and share. Follow po itong ating mga social media pages upang manatiling updated. Ingat ho tayo lagi at maraming salamat po.